Garing ko. Tabo, ang gusto ka nga, ano yan ka mo? O gusto nyo, sige, mga business, ano yang suot ang head, foreignero, ano nga, ano, pistingin, at aham, itsi ba yan ko. Kini, ano, ay, pangpaka, utray-trayro, catya, masaytaga, nachoka, ang sarang Long with family now, Mahajan devices, in your Sir, ang kaysa po salay. Sir, iya. Kung kayo, apa hai? Amo mo yung tindahan, kasama mo, kain mo, yung